Ang usaping pagdedebatihan ninyo ay, kung isa kang teacher at merong kang pa-quiz, sino ang pagagalitan mo? Yung walang dalang papel o yung walang dalang ball pen? Naunawaan nyo? Okay. Your timer starts now! Mas papagalitan ko yung dalang walang dalang papel. Bakit? Estudyante ka, dapat alam mo kung ano yung primary needs mo bilang isang estudyante. At yun ay ang papel. Ito ang kailangan natin pag mag-quiz ka. Yun ang kailangan mo, yung papel, para makapagsulat ka kung anong isasagot mo sa quiz mo. Yun lang! Stop! Mas papagalitan nga, di ba? May pa-quiz ang teacher. Kaya mas importante yung ballpen. Kasi yung ballpen ang ginagamit pang sulat ng mga sagot. Kahit walang papel, maaari ka magsulat doon sa kamay mo, doon sa silya, o kahit saan mo man isulat. Basta, kaki-quiz kayo. Yun ang importante. Bakla, pwede kang gumamit ng lapis pag wala kang ballpen. Sa lapis, pwede mo pamburahin. Pero yung papel, hindi pwedeng wala nun. At anong sinasabi mo, pwede kang magsulat sa kamay at saka sa ano, sa desk. Tinumihan mo lamang kung anong inuupuan mo. Pwede mo yung gawing pandaraya. Hoy bakla, laging mong mapakikinggan ang tanong. Sino ang mas papagalitan? Siyempre, yung walang dalang papel. Ay, yung walang dalang ballpen. Sapagkat yung ballpen, importante-importante yan. Importante yan para magsulat ang mga sagot. Dahil, anong silbi ng papel mo? Gusto mo yung magsusulat ka sa kamay, so ipapasa mo yung kamay. Siyempre, o yung silya daw. Si Cecilia. Pinasa yung silya. Palakpakan natin silang dalawa.